happenings at trending sa mundo ng entertainment and lifestyle with favorite stars. Mga kwentong maghahatid ng inspirasyon at aral sa mundo ng Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion, tuwing linggo alas 3 ng hapon, dito lang sa CESAR TV. At maraming salamat po sa inyo na ang Agri-Asenso hanggang sa susunod na sa 4:05 na po ng inyong paboritong programa ang DZRH Boom Balita ngayong araw ng Sabado. Kung good vibes ang hanap mo, dito ka na sa sigurado! Mula sa mga istoryang nagbibigay ng inspirasyon hanggang sa mga kwentong may dalang solusyon. Mga balitang pampagaan, pakiramdam at pampaganda ng araw. Hindi lang ba sa good news, kundi the better news. Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng tanghali sa DZRH TV. Sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Thank God it's Good evening, Metro at Mega Manila. Magandang gabi Pilipinas, Metro and Mega Manila. Nas extension sa DZRH at RHTV. Samahan niyo Sa pool, Sabado. Gabi ng misteryo ngayon pong Sabado, ano po? Sa pagbabalik tanaw sa 87 taong legasiya ng DZRH, napagtagumpayan na ng kauna-unahang himpilan ng radyo sa Pilipinas ang iba't ibang pagsubok, kabilang na ang bangungot noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Impormasyong naihatid ng himpilang KZRH ang siyang naging kaagapay ng mga Pilipino at nakasama hanggang sa nakamit ang kalayaan. At nang muling mapas sa kamay ng mga Pilipino ang kasarinlan, nagbukas din ang panibagong yugto para sa himpilan. Mula sa KZRH na kalaunay naging DZRH, ang mga balita at impormasyon ang nagsilbing gabay ng mga Pilipino. Naging hudyat ito ng panibagong simula at patuloy na paglago, kasabay ng pagsilang ng mga programang nag-iwan ng bakas sa kasaysayan at sa puso ng bawat Pilipino. Wow, ang saya. Isang barangay na labada, puro mancha pa. Goodbye, pahinga. Mommy, isang laba lang yan sa Pride Bar Blue. May powerful stain-away enzymes na malupit sa dunit mansya. At di masakit sa kamay. Isang laba lang yan. Hello, pahinga. Hello, Pride Bar Blue. ACS. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste ko, pritong ulam na masebo, plato ng kaldero, tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggalang sebo, tanggalang bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic, number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. ACS. Tinesting, sinuri, siniyasan. Ang resulta? Super effective ang Shield sa pagpatay ng bakterya at virus. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. At si Mami. Tiwala ako sa Shield. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang mabisa. Ang mga nurse, tiwala. ACS. May arte? May budget? Akala nyo lang yon. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. White Rose Papaya. May puti power times 2 kasi may papaya at niacinamide. May shea butter and tea tree oil pa. Kutis sulit ang glow up. Glow up with White Rose Papaya. White Rose Papaya. Kutis sulit ang glow up. ACS. If I get impeached, then that is my end. RH
Lagi ko hong binabanggit sa ating palatuntunan, beyond headlines and news for public consumption, I ask questions to help build a nation. Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang umaga sa ating mga professionals and senior citizens na madalas nanonood sa atin. Imagine that, from DSRH Lawag down to DSRH Davao, marami pa rin sa ating mga senior citizens habang kukuya-kuya-kuy pag Sabado, nanonood sa atin at nakikinig. Transistor radio in a digital age. Transistor radio. Kaya lagi ho natin binabati ang ating mga senior citizens. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si CESAR CHAVEZ, makakasama ninyo hanggang mamayang alas 9 ng umaga. Naalala ho ba ninyo? Nung Sabado, sabi ni Secretary Sani Angara, for the first time under the Marcos Jr. administration, nakapag-hire, promote 80,000 teachers. Alam nyo ang impact and implication yan para sa ating mga kabataan. Before that, sabi ni Secretary Rex Gatchalian, napakalaki ng pondo ng DSWD at ganoon kalaki rin ang natulungan at nakapag-graduate na rin sa kahirapan. Imagine that. From 28 to 21%, 16% poverty incidence. Ngayon ay nakatutok ang DSWD. Naalala nyo rin na ipinagbalaki ni Secretary Tio Laurel na for the first time since 1985, nagkaroon ng malaking pondo ang National Food Authority para gumawa ng warehouses, infrastructure budget. Imagine, sapagkat nung una ay puro importation and later on ay regulations na lang. Pero for the first time, napakalaki ng pondo na ipinagkaloob sa National Food Authority, National Irrigation para sa ating mga magsasaka. Of course, nakita ninyo, for the first time nakita natin na ang Department of Justice nakapag-hire ng napakaraming mga prosecutors. Alam nyo kung anong ibig sabihin noon sa ating mga komunidad. Pero naisip ho ba ninyo saan ang galing ang pondo ito? Sa umagang ito, ang panauhin natin ay ang pamilya ng Department of Finance. Siya ho ay pinangungunahan ni Secretary Frederick Go. Good morning, Secretary. Good morning, Cesar. Alright, kasama rin natin si Undersecretary Carl Adriano, sir. Magandang umaga sa iyo. Magandang umaga, Cesar. And Yusek Cathy, nice to see you again. Magandang umaga po, Cesar. Si Yusek Cathy Fo, ang pag-uusapan natin, public-private partnership. Si Yusek Joben Balbosa. Batang-bata pa lang ako, nasa Congressional Planning Budget Office na. Yun ho ang kami mga reporter nung dekada 80, ang tingin namin sa kanila ay think tank. Siya ngayon ay bahagi ng Department of Finance from World Bank to Asian Development Bank. Yusek Joben, good morning. Magandang umaga po, Cesar. At of course, BIR, Commissioner Charlie. Sir? Magandang umaga po, Cesar. Si Commissioner Nep, ilang beses na nating naging guest dito. Kong? Magandang umaga, Cesar, sa ating mga tagapaginig. Alright. Before ang ating mga pagtatanong, siguro bigyan natin ng pagkakataon si Secretary Frederick Go na batiin at magbigay ng paunang pananalita sa ating mga kababayan. Secretary? Good morning, Cesar. Maraming salamat sa pagkakataon na to. Tinanong mo, saan galing ang lahat ng pondo para makapaggastos ang gobyerno sa kanyang mga plans and programs. So, ang Department of Finance po is mandated to ensure that the country has the money, the finances, and the resources to implement the plans and programs of the government for the benefit of the people. Ang DOF po ay ang pambansang fundraiser o pangunahing ahensya ng gobyerno sa pampublikong pananalapi. Trabaho namin ang mangolekta, maglikom at maghiram para may sapat at matatag na pondo ang gobyerno para sa paglago ng ekonomiya at paghatid ng mga pampublikong serbisyo sa bawat Pilipino. We manage with fiscal discipline to ensure real benefits for the people. Dahil dito, naging posible na makapaghatid ang gobyerno ng maraming classroom, ospital, kalsada, tulay, healthcare services, ayuda, at iba-iba pang serbisyong pampubliko na nagpapabuti sa buhay ng ating mga kababayan. Kasabay nito, ang DOF din ang tagasulong ng mga reformang pang-ekonomiya na humihikayat
sa mga namumuhunan, nagpapalago ng mga negosyo at lumilikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Laging pinapaalala ng Pangulo sa amin at sa buong economic team na ang bawat reforma, bawat pisong nakokolekta at bawat desisyong ginagawa ng gobyerno ay dapat magresulta sa konkretong benepisyo, ramdam ng bawat Pilipino. Alright, Secretary, lagi kong nababanggit dito 1 month before the State of the Nation address ng ating Pangulo. And now, the State of the Nation is not a one-time big time. In other words, hindi ito isang araw sapagkat the State of the Nation is evolving, the State of the Nation is a continuing affair of everyone. Pero sa payak na pag-uusap, Mr. Secretary, kumusta ang naging kalagayan ng ekonomiya sa nakalipas na 4 na taon sa ilalim ng Marcos administration? During the last 4 years of the Marcos administration, our GDP growth averaged at 5.8%. To put this into perspective, the rest of the world, ang buong daigdig na to, ang GDP growth nila ay mga 2.5 to 3% lamang. So ang growth ng Pilipinas at 5.8% ay sabihin na natin doble ng economic growth of the rest of the world. So I must say that I think we have done a good job. Of course, to put that into perspective, perhaps since the SONA of the President last year, growth has slowed, primarily due to reduced public spending, and we are addressing that now. We are going to make sure that in the second half of this year, the public spending, particularly on infrastructure, will be restored. Ayan pong pinaka-importante. 5.4 more or less in the last 4 years, sabi ni Joey Salceda nung siya ay nasa Committee on Ways and Means and later on as Chairman of the House Committee on Appropriations, sabi niya, at sinasabi rin ng maraming ekonomista, para daw ang bansa ay makitang tuloy-tuloy, 777. Mataas, masyadong mataas ho yun, ano? Masyadong mataas ho yun, ano? Bihira yatang bansa na nasusustain yung ganyang 7%. Nag-average tayo ng mga 3, 4, mataas na ang 5. Tama ho ba? Ang average po natin for the last 4 years is 5.8%. Alright. But in the last, shall we say, maybe 3 years, around 5.5%. At very, ano na po yan, magandang resulta na po yan. The rest of the world, they can only dream of a 5.5% growth. And we believe that the government, the country, starting 2027, will resume that path. We will continue to grow again at 5 to 6% for 2027, 2028. All right. Later si Yusek Joben, si Yusek Carl muna. Kung mayroong nagawa ng 1 o 2 bagay si President Marcos, kaya nakuha yung 5.8 or more than 5% growth rate in the past 5 years or 4 years, sabihin na natin. Ano ito? Anong pwedeng maibigay natin na single biggest economic policy sa tingin natin ang nagawa ng ating Pangulo? Marami pong nagawa ang ating Pangulo, tulad nga po ng marami po tayong mga konkretong reforma na ginawa na mararamdaman po ng bawat Pilipino. Ang isa nga po dito is yung create more, kung saan pinalawak po natin ang incentives sa mga gusto mag-invest, at napaka-importante nga po kasi ng investment dahil ito po ay nagbibigay ng trabaho. At kung maraming trabaho, marami pong income ang ating mga kababayan. At marami po pong ibang ginawa ang ating Pangulo. Doon ako sa Create More. Nung ginawa ito at naisabatas ito, anong pwedeng maisip na, oo nga, nangyari ito? Ano sa tingin nyo ang naging immediate impact noon? Or at least in the past, say, a few months or a year, anong naging impact sa atin noon? Under the Create More, marami na po tayo nabigyan ng mga incentives. Nandito na po yung investment, nagsimula na po ang investment. At kapag nagsimula po ang investment, ang pagbibusiness, nandyan po ang translation na mas maraming trabaho. Kaya nga po, kung titingnan po ang ating unemployment, relatively po mababa po ito kasi nga po marami po tayong na-generate ng trabaho.
Marami tayong na-generate na trabaho sapagkat nakapag-create tayo, nakapagbigay tayo ng mga incentives. Si Secretary Go ay business reporter, nung ako ay Senate reporter. Bakit importante itong nagbibigay tayo ng mga incentives sa mga investors natin? Alam mo, ganito yan, Cesar, ang mga foreign investors natin, pwede silang maglagay ng mamumuhunan anywhere in the world. Pwede silang pumunta ng Thailand, pwede silang pumunta ng Vietnam, pwede silang pumunta ng Indonesia. Bakit nila pipiliin ang Pilipinas? So kailangan ang mga incentives na binibigay natin sa kanila ay competitive. We have to be competitive with the rest of the world because tayong lahat, all of us are trying to attract the same investors. At alam nyo, kapag hindi natin sila maipasok sa bansa natin, edi ang trabaho pupunta sa ibang bansa. So we simply have to be competitive with our neighbors. Alright, Yusek Jovet, maliban doon sa incentives sa ating mga investors, ano sa tingin niyo ang isang milestone kung bakit lumago ang ekonomiya? 5.8% bago nagkaroon ng Iran-US conflict, hindi ba? Ano ang pwede natin idagdag dito? Maraming salamat ka, Cesar. Ang foundation kasi ng growth na talagang sinusuportahan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr., itong infrastructure spending. So from 1 to 2% of GDP, ngayon nakikita natin 5% or more of GDP. Ang lakas nun. No? So yun yung nagpa-power. As you know, nung nasa DOTR po kayo, yun, mga railway projects, pati long span bridges, mga highways, and so on. So yun yung mga pundasyon. It creates more work. No? Now, doon sa soft side naman po, ito yung mga para sa mga tao, no? Andyan ang sa agriculture, for small and medium enterprise, ang Department of Agriculture sumusuporta through a PRDP program. Ito mga World Bank, Asian Development Bank, small infrastructure, impounding system, mga solar irrigations and so on. Yan yung isa. Tapos pati na yung edukasyon at health, napaka-importante po. Ang mga bata, yung stunting, isa sa mga malaking problema natin yan, no? So, tinataka yun ng mga nutrition projects ng World Bank at ADB. Infant and young children feeding, regular growth monitoring, micronutrient supplement, no? For children. At saka dietary supplement ng mga nutritionally at risk mothers or pregnant women, no? So yan po yung mga pundasyon sa ekonomiya natin na nakakatulong para buo at sustain yung development ng bansa. Alright, binanggit kanina ni Secretary Frederick Go na sa ibang bansa, overwhelming majority, 2 hanggang 3% lang ang growth. Ng maraming bansa, tayo ay more than 5%. Imagine that. May contribution ba dito, Yusek Cathy Fong, ang public partnership natin? That's a good question po, CESAR. I think definitely the private sector is a good partner of the government in delivering infrastructure and public services. Kasi po, nagbago na po ang pananaw over time, nagbago na yung pananaw ng public over what we call PPPs. Dati po, it was only used as a means to finance mga projects. Pero ngayon po, meron kasing recognition din na private sector is more efficient than government. So, dun sa mga non-performing assets or mga critical infrastructure na not only we need financing, but we need the expertise of the private sector. So, mas mabilis sila kumilos, mas efficient sila kumilos. So, nakakatulong po talaga sila sa pag-deliver. Mas marunong sila, mas magaling sila, o kung hindi man kapantay ng gobyerno pagdating sa halimbawa maintenance and operation, aside from financing. Secretary? Yeah, I just want to put into perspective, no?
the government has limited fiscal space. Ibig sabihin, hindi unlimited ang pera ng gobyerno. So, kahit maging excellent pa silang dalawa. BIR and hindi natin kaya. Hindi natin kaya. Kulang. And ang sinabi ni Yusek Joven kanina ay tama. What has been driving our growth has been infrastructure spending. Ngayon, kulang ang pondo ng gobyerno para pondohan lahat ng infrastructure projects. So the government has to recognize na ang private sector has an important role to play in the infrastructure programs of the government. Kaya po, meron tayong public-private partnership o PPP na tinatawag. Kasi kapag napasama natin ang private sector sa gobyerno, yung pera natin ay times 3, times 4, times 5, times 10. Depende sa participation ng private sector. At tama rin po sinabi ni Yusek Cathy na ang private sector kasi kung gumalaw ay mas mabilis. Mas mabilis. Alright. Sa ating pagbabalik, tingnan natin. Anong success story ng Marcos Jr. administration pagdating sa revenue collections? Sabi ni Secretary Go, hindi sapat yung nakikita natin, pero gaano kalaki yung sapat? At ano mga success stories ang nakuha natin sa BIR at sa customs? Pagkaraan muna ng ilang paalala. Special. Amoy nakaka-joyful. Kia ora, my name is Tyron Victa and I'm an operating theatre nurse here in Christchurch, New Zealand. The main thing that really moves me day by day is to be able to impact lives. Of course, it's the hand of the Lord. He uses MX3 to be able to do those things. I attribute it to, of course, the antioxidant factors of MX3. And of course, healthy diet and just keeping fit. MX3, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Oh, so good! Romeo, so tanghon! So bagay sa bawat celebration. So easy, so dummy! Romeo, so tanghon! Kumeas Sotanghon. So good. Sotanghon. Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Kalafagton, amoy nakaka-joyful. Hello, Washi! Laundry day na naman! Yay! Anong meron? Mancha ng chocolate, putik, may libag pa! Kaya natin yan! With Pride Washing Machine Detergent, may triple stain-away formula. Tanggalang makapit, madikit, at madupit na dumit mancha. Kaya easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride! All you need is pride! ACS. Maulan man, no worries na amoy kulubang damit. Charm, Fab, Con, pamungkong
bango ng Charm. Kaya gamit ko, Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Kumakabloom sa Charm. Charm Fabcon. ACS. Sa lahat ng bagay, simula pa lang, siguraduhing max protection na. Kasi pag kulang ang proteksyon, baka madaling masira. Sa ngipin, dapat may max protection din. Max sa alaga ng Unique Toothpaste. With Max Protect Formula, helps stop cavities before they start, while keeping breath fresh. Try Unique Maximum Fluoride Protection. Para max alaga, max protektado. ACS. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan. Kala Fabcon, amoy nakaka-joyful. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan. Kala Fabcon, amoy nakaka-joyful. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag na rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Tumunog na ang gantingan para sa kalikasan. Ang itinanghal bilang Best AM Radio Program Host ay si CESAR CHAVEZ para sa special on Saturday ng DZRH. Na ang katatagan ng bansa ay nasa katatagan ng pananalapi. O
nga naman. Paano yung infra, social services, education, health, paano pupunduhan ito? Tingnan natin. Under the Marcos administration, laging tinitingnan, nagsaksid ba o hindi sa pangongolekta, pangunguha ng revenue, ang BIR, ang customs at iba pang ibang paraan para makalikom. Ano ang pwedeng ituring natin na success story ng Marcos Jr. administration pagdating sa revenue collection, Mr. Secretary? Since the start of the Marcos administration, 2022, our cumulative growth in collections ay higit sa 10%. Meaning double digit po ang growth ng collections natin sa BIR at sa BOC. At pwede kong ipagmalaki na last year po, ang BIR ay naka-reach ng over 3 trillion pesos. And this year, ang target po ng Bureau of Customs ay makaabot ng target nilang 1 trillion pesos. So medyo meron tayong mga record-breaking performances. First time ito? Yes, sir. Yes, sir. In the entire history of BIR? In the entire history of the country. Okay. In the entire history of the country. Can I just share with you a piece of trivia? Yeah. Alam mo ba na ang Department of Finance, ang kagawaran ng pananalapi, ay 129 years old? 129 years old? We are older than the Republic. Is that so? Yes. It only tells you something. Okay. A country cannot survive without funds. So you first have to create the department that will raise revenue for a government to stand. Oh, what is a country without funding, without resources? Yeah. Alright, tama. Alright, so iniisip ko tuloy sa isang tao. Kung gaano ka-importante yan bago ang kanyang career. Anyway, sige. Alright, so ulitin ko lang. First time in history na ganito yung growth. Did you say double digit? Yes, double digit and growth. Annually? Annually. Since 2022? Yes, sir. Alright. Anong ginawa natin? Una, Commissioner Charlie Mendoza, anong ginawa ho natin? Anong ginawa ng Marcos Jr. administration? Bakit naka-create kayo ng history sa revenue collection sa BIR? Yeah. Tatlong bagay po, CESAR. Una, tayo po ay nagsusulong ng isang taxpayer-centric approach sa BIR. Ibig sabihin, yung mga taxpayers natin, hindi natin sila itinuturing na mere sources of revenue, but as partners in nation building. Para makapagbigay lang po ng tamang konteksto, about 97%, 98% ng kinokolekta ng BIR ay nagmumula sa voluntary compliance. Ibig sabihin, kung ikaw ay isang negosyante, nakabenta ka na, kumita ka na, nasa iyo na yung pera na kinita mo, saka ka pa lamang magbabayad ng buwis. Kung kaya't kinakailangan voluntary ang tawag nun? Voluntary compliance. Kung kaya't kinakailangang mahikayat namin ang ating mga taxpayers na magbayad ng tama, magdeklara ng tama, mag-file ng tamang returns. And the only way that we can do this is to make compliance easier for them. We cannot demand compliance while making compliance unnecessarily complicated. Kung kaya't dyan po pumapasok yung ating mga digitalization efforts, nilalagay natin sa online platform yung mga compliance nila, pagpa-file ng returns, pagbabayad, nandyan yung pagpapasimple ng ating mga proseso, streamlining of processes, yung magiging pagkakaroon ng mga mas maliwanag na regulations. Sapagkat sa tingin namin, ang mga taxpayers naman natin ay gustong mag-comply. Subalit, kinakailangan gawin din naman natin na madili para sa kanila ang compliance. So that is one. Pangalawa po, we continue to broaden the tax base. Ibig sabihin, kinakailangang mahikayat natin yung ating mga negosyante na hindi pa rehistrado sa BIR na magrehistro sa BIR sapagkat marami sila. Palagay ko, tansya ko, aabot pa ng mahigit 1 milyon yan. So kinakailangang madala natin sila sa formal economy, magrehistro sila sa BIR, and kapag ganoon, nagmo-monitor natin sila. At yan po ay ginagawa natin sa ating mga regular tax compliance verification drive, kung saan ang ating mga revenuers, ang mga kasama natin sa BIR ay tinatawag nating revenuers. Nagtutungo sila sa mga palengke, sa mga pamilihan, sa mga grocery stores, sa mga kalsada, at tinitingnan nila kung ang mga kababayan ba natin na
nagnenegosyo ay rehistrado na sa BIR at tinutulungan natin sila, hinihikayat natin sila na magrehistro sa BIR. And of course, kung meron naman tayong mga efforts para mapadali ang compliance, kinakailangan naman na may accountability din doon sa mga hindi nagbabayad ng tamang buwis. At dyan pumapasok yung pagsasampa natin ng mga tax evasion cases. Mabanggit ko lang CESAR, sa taong ito simula Enero hanggang Hulyo, nakapagsampa na tayo ng 295 tax evasion cases nationwide. Malalaki yun. Malalaki po. Ang total tax liability nun, ang total tax exposure is around 34 billion pesos. Bago yung number 3 nyo, Secretary, binanggit niya 1 million ang kailangang ipasok sa BIR na mga entrepreneur. Ito ba yung mga underground? Ito po yung mga nasa underground economy. Palagay namin yan ang anong impact nito, Mr. Secretary, just in case? I think the Bureau of Internal Revenue would have a better estimate of how much that is. But I think it's safe to say that throughout the government, we need to really make a better effort of bringing in the unbanked to the banked, the unregistered to the registered, those who have not yet been part of the formal system. We have to make a better job to entice them to join the official records. Binabanggit ko yan sapagkat tayo ay sabayang napapakinggan Luzon, Visayas at Mindanao, from DSRH Lawag to DSRH Dagupan, Tuguegarao, down to DSRH Zamboanga, Davao, Cagayan de Oro, Cotabato, at General Santos. Binabanggit ko yan sapagkat marami nakikinig sa umaga, nasa palengke. ang sinasabi ninyo, Mr. BII Commissioner, marami rin sa kanila. Marami rin po sa anong ibig sabihin noon para sa isang ordinaryong sari-sari store o nagtitinda? Ano ito? Ang kapalit ba nito ay kapanatagan? Ang kapalit po nito ay kapanatagan at ito po ay magre-resulta rin sa paglago ng kanilang negosyo. Kapanatagan sapagkat kung hindi ka rehistrado sa BIR, nagbebenta ka, kumikita ka, pero hindi ka nagbabayad ng tamang buwis. Walang kakatok sa'yo? Eventually, darating ang panahon na oras? madidiscover din namin yan. At pupuset, masasampahan kayo ng kaso. Pero kami naman, patong-patong pa. Subalit, ang formula namin dito, simple eh. As much as possible, we assist our entrepreneurs to comply. Because ako, halimbawa, yung mga may transpo, hindi pa rehistrado. Siyempre, gusto ko mag-comply. Pero paano nagiging humane yun na hindi ko siya katatakutan? Okay ako na mag-comply. Gagawa ko ng paraan. Itong isang 1 million is 1 million. Mr. Commissioner, that is an estimate po. More or less. Yeah. We use that figure. No? 1 million is 1 million. Malaki yun. Luzon, Visayas at Mindanao. I don't know kung pwedeng i-quantify yun ngayon, Mr. Commissioner. Karaniwan po, ang hindi mga rehistrado sa BIR ay yung mga maliliit na negosyante. Kung kaya't malamang yan, most of them, papasok din sila doon sa tax-exempt threshold natin sa income tax. Okay. So maliwanag yun. You have to register para legitimate ka na. Hindi ka kakatukin ng madaling araw o holiday na kung sino man, magagawa mo ang dapat, at the same time, malamang pasok sila sa tax exemption. Malamang ho, kasi ito yung mga maliliit na negosyante. Alright. Pero madagdag ko lang, aside doon sa meron kang kapanatagan, kapag ikaw ay rehistrado sa BIR, maaari ding makatulong ito sa paglago ng negosyo mo. Kasi kung ikaw halimbawa ay hihiram sa bangko para sa dagdag na puhunan, unang tatanungin sa inyo, rehistrado ka ba sa BIR? Tsaka maraming namimili na ngayon na humihingi ng resibo. Alright, that's 1 and 2. Ano yung number 3 natin? Yun po, yung enforcement, and then meron din kaming tinatawag na offline kandado. Pero ito, ginagawa namin ito as a last resort. Paulit-ulit nating pinapaalalahanan ng ating mga taxpayers. Pinupuntahan at hinihikayat na mag-comply. Pero meron lang talagang... And you do that? We do that po. Luzon, Visayas at Mindanao? Luzon, Visayas, Mindanao. You do that fairly? Fairly po. At only as a last resort. Only as a last resort. Sapagkat meron tayong tinatawag ngayon, inilunsad natin ngayong taon yung chat program ng BIR, o yung Counsel, Help, and Assist Taxpayers. Kasi alam nyo,
ang impression sa BIR pag nakakita ang negosyante ng taga BIR, minsan parang mas takot pa sila kaysa sa pulis kapag nakikita nila. So kinakailangang mabago natin yung pananaw na yon. Yun ang dalawang bagay ang katotohanan daw sa mundo. Kamatayan at buwis. Kamatayan at buwis. Ang hindi mo matatakasan, hindi mo ba? So kinakailangang tingnan nila ang mga taga BIR bilang katuwang nila sa pagnenegosyo. Alright. Meron pa akong itanong dyan. Pero Bureau of Customs, anong bago? Kung ang Pangulong BBM ay nakikinig ngayon, halimbawa, anong pwede niyang sabihin, ipinagmamalaki ko na sa unang 4 na taon ko bilang Pangulo ng Bansa, ito ang nagawa ko sa customs? Dalawa ka, Cesar. Una-una, mahigpit ang Bureau of Customs ngayon. Dahil mahigpit din yung billing ni Pangulong Bongbong Marcos at nandun din si Secretary Frederick Go when I took over last year. July lang ako kasi sa last year. No? So naka-isang taon na at nag-coincide yan dun sa magso-SONA na siya. So yung 1 year ko nakasabay doon sa SONA year niya, no? At nandun si boss ko, Secretary Frederick Go. Malinaw, dapat higpitan yung pagkolekta para makadeliver ang Bureau of Customs. Pangalawa, good governance. Ang customs kasi mapapahiya yung lahat ng teacher natin sa MBA. Sa MBA, tinuturo sa atin, focus, prioritization. Sa BOC, hindi mo pwedeng gawin yon. In BOC, you have to do 10,000 things at the same time. Ibig sabihin, 10,000 things at the same time. All at the same time. Yes. Halimbawa, sa enforcement muna tayo. Kasi yan, lagi natin nababasa sa dyaryo. No? Manghuhuli ka halimbawa ng smugglers ng agricultural products. Dahil bilhin niya nila Secretary Go at ni Presidente. Dahil napaka-importante ng agricultural sector, manghuhuli ka dyan. Kasama sigarilyo. Bilyon-bilyon na nahuli natin. Pero masisita ka pag di ka gumalaw sa oil smuggling. Masisita ka rin kapag hindi ka nagkaroon ng trade facilitation and so on and so forth. So you have to accomplish all these things at the same time while you are modernizing the Bureau. Pero malinaw naman sa BOC ngayon na ang aming primary mission is to collect. Tama si Secretary Frederick Go na naka-double digit. For example, ngayon July, kung ikukumpara natin yung nagawa ng Bureau of Customs in terms of collection, nag-register kami ng 12.5 growth compared to July last year. At kung pagbubuin natin yung buong koleksyon namin ngayon January to July, lampas kami sa aming target ng 11.4 billion. Dapat hindi ako nagreklamo. Dapat 18 billion yun sa original target. Hindi ba sa Economic Development Board, yun ho ang laging pinag-usapan. Napakataas ng target. Hindi, kaya naman po. Reasonable naman. Tumaas lang yung target po namin. Meaning, nadagdagan po kami ng 7 billion. Kaya yung aming surplus na original, dapat from the original target, 18 billion plus na, 18.4. Ngayon, 11.4 dahil kinain na yung 7 billion. Pero okay lang ho yan. Yung double digit na sinasabi ni Secretary Go, anong average yan sa inyo? 11, 12, 13? Hindi, mas mababaw kami. Pero nasa 8 po kami. Nasa 8 kayo? Oo, 8 po. Pero gusto ko lang ipaliwanag, kung ang ating GDP, hindi ako nagpapakatalino, naintindihan ko lang po ng konti. Kung ang GDP natin is nag-average ng 5.8%, kami naman nag-average ng collection growth ng 8%. Meron kahit papano collection efficiency that can be credited. Yun nga po, ibabalik ko. Sa paghihigpit po natin, ang ibig sabihin sa mas madaling maintindihan, bawal ng mandaya sa deklarasyon. Ibig sabihin, kung ano yung dumating na mga produkto mo, dapat yun din ang babayaran mo. Hindi na dapat mangyari yung dumating sa'yo, luxury vehicle, kagaya ng Bugatti. Idineklara noon na pick-up truck. Siyempre, pag pick-up truck, mas mura yung babayaran. Dapat Bugatti kung Bugatti. Ganun po ang paghigpit natin at nababantayan yan ng Bureau of Customs ngayon. At pinapanagot natin, kagaya sa BIR, pinapanagot natin yung mga nagkakamali. Kahit sino pa yan. Dahil yan ay, again, utos ni Pangulong Bongbong Marcos at nando si Secretary Frederick Go when I took my oath. At seryoso natin ginagawa yung mission na yun. Meron na tayong sinampahan ng kaso, 84. At hindi lang yan yung mga pahinante, drivers. 84? 84. Sa BIR, more than 200? 295 po. Para
parang sa collection target, times 3 sila kami, one-third nila eh. And So, more or less, ganon yun, ano, Secretary? Yes. Okay. Yeah, that's why when I said that the total collection is over 10%, ang nagkakarga nun dati, ang BIR. Kasi 3 times larger ang BIR, kaya 3 trillion, at ang BOC, 1 trillion. Yan. So ang BIR for the last 3 years, 4 years, siyang nagdadala ng pagtaas ng collection. Secretary, maliban sa BIR at Bureau of Customs, saan pa nakakakuha ng malaking pananalapi ang ating pamahalaan? Yeah. So, in the last 4 years, we have been collecting dividends from the government-owned or controlled corporations o tinatawag po natin mga GOCCs. Ang mga halimbawa po ng GOCC ay ang Land Bank, ang PAGCOR, ang PCSO. Marami po, may higit na 100 GOCCs po tayo. And we have collected a total of 501 billion in the first 4 years of the Marcos Jr. administration. Is that huge? That is huge because in the Arroyo administration, the total Arroyo administration collected 84 billion. In the entire Aquino administration, it collected 164 billion. In the Duterte administration, it collected a total of 382 billion. And in the Marcos Jr., in the first 4 years, 501 billion na po tayo. Unlike FBR President Fidel B. Ramos, 92 to 1998, mayroon siyang BGC, property of the Armed Forces of the Philippines, mayroon siyang Petron, mayroon siyang MWSS, all privatized and therefore nakakumolekta ng malaki-laking pondo. Yusek Cathy, saan tayo kumuha ng dagdag dito? Meron po tayong na-privatize na 2 hydroelectric power plant during the Marcos administration. So, ito pong 2 hydroelectric power plant na to, namely Kasiknan and Kaliraya, Botocan, Kalayan, or CBK. Both of them fetched 49 billion. 49 billion? Yes po. Yung bang Ninoy Aquino International Airport kasama rito? It was not privatized in the sense na disposed kasi po concession po yun. Alright, so okay. hindi pa po binibenta yun. Okay, so it's not, it's more on concession agreement. Yes po. Pero kumita rin tayo rito. Yes, sir. That is, instead of calling that privatization, PPP revenue po yun. PPP revenue ng mga ahensya. Yung maintenance, operation, development, nasa private sector, in return, immediately, nakakolekta tayo ng magkano? Yes, sir. 30 billion po sa 30 billion. NAIA concession agreement. Ang last source of revenue, dahil tinatanong niyo kanina, ay ang Bureau of Treasury. So, ang Bureau of Treasury po natin, ang nagkokolekta ng mga fees and licenses ng bawat ahensya na dapat i-remit sa national government. Isang halimbawa po niyan ay ang NAIA concession privatization. So, yung binayad po sa DOTR, rinimit po yan sa Bureau of Treasury. Alright. Okay, thank you, Secretary. Sa ating pagbabalik, laging tinatanong, halimbawa, ngayong Sabado na umaga, kukuya-kuya, malamig sa labas sapagkat may pag-ulan, marami pang binabaha. Laging hinahanap ng magulang saan ka magtatrabaho, saan may negosyo, kumusta ang investment. Anong reforma ng Marcos Jr. administration pagdating sa investment reforms? Mamaya sa ating pagbabalik. Ilan mo ng palala? Fabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Fabcon, amoy nakaka-joyful! Maagang balitaan, maagang usapan sa mga issue at balita. Kasama si Kuya Angelo Palmones sa Magandang Umaga Pilipinas. Mula Lunes hanggang Biyernes. Mga
Mga balitang gigising sa inyong umaga. Mga balitang kailangan mong malaman. Mapapakinggan sa ACS Balita sa 2x2. Kasama sina Anthony Taberna at Jerry Baha. Lunes hanggang Biyernes. Visayas at Mindanao at maging sa ibang bansa Luzon, Visayas, Mindanao. Una sa Pilipinas. Una sa Pilipino. Walang advokasiyang maliit, basta't malimit. Maraming salamat. Muling sumasa inyo ang ating palatuntunan special on Saturday. Salamat po sa inyong pagsama sa amin dito sa executive session. Mabuhay ang Isang oras na talakayan ng mga usaping may kinalaman sa ating akto. Idulog nyo na yan dito sa Hoy. Bawal yan. Ang latest happenings at trending sa mundo ng entertainment and lifestyle with favorite stars. Mga kwentong maghahatid ng inspirasyon at aral sa mundo ng Alamin ang mga maiinit na isyung pambayan, mga balitang kailangan mong malaman, usapin sa pamahalaan, politika, ekonomiya at kabuhayan. Ito ang mga dapat mong malaman, pakialaman at pag-uusapan dahil kayo ang tinig ng mamamayan dito sa Damdaming Bayan. Live sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Digital. Kasama sina Lakay, Deo Macalma at Elaine Apit. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes. Damdaming Bayan. At maraming salamat po sa mga inyo na ang Agri-Asenso hanggang sa susunod. Alas 4 na po ng inyong paboritong programa ang DZRH Boom Balita ngayong araw ng Sabado. Ating mga eksperto dito lang sa Expert Opinion. Ito ang The Better News. TNDS, trending and isang kwento, iba't ibang anggulo. Dito sa Point. Bawat pananagutan ating tatalakayin dito sa Hoy. Bawal yan. Pilipino, dito lang sa latest happenings at trending sa mundo ng entertainment and lifestyle. Ito ang MBC TV Network News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Thank God it's Good evening, Metro at Mega Manila. Magandang gabi Pilipinas, Metro and Mega Manila. Pilipinas Extension sa DZRH at RHTV. Samahan Sa pool, Sabado. Gabi ng misteryo ngayon pong Sabado, ano po? Nagsimula sa pangarap hanggang sa maabot ang tagumpay. Iba't ibang kwento, iba't ibang mukha ng atletang Pilipino. Mas pinatindi, mas pinalakas, at mas pinaaksyon sa Match Point tuwing Sabado, 12:30 ng tanghali sa DZRH TV. We've got you covered. From the hottest hits, exclusive interviews, to the bones fan meet experience, and hataw performances of your favorite stars. Saturdays, 12 noon, dito lang sa DZRH TV. Tambalang Anthony Taberna at Jerry Baha ang gigising sa inyong umaga dahil lalatay ang humahagupit na diskusyon at komentaryo. Lunes hanggang Biyernes sa 2x2. Ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto. Ang Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila. Sa ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila. Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal dito sa Hoy!
Bawal yan tuwing Sabado, alas 11:30 ng umaga. Dito lang sa DZRH TV. Visayas at Mindanao at maging sa ibang bansa. Luzon, Visayas, Mindanao. Una sa Pilipinas. Una sa Pilipino. Walang advokasiyang maliit, basta't malimit. Maraming salamat. Muling sumasa inyo ang ating palatuntunan special on Saturday. Salamat po sa inyong pagsama sa amin dito sa Executive Session. Mabuhay ang Isang oras na talakayan ng mga usaping may kinalaman sa ating akto. Idulog nyo na yan dito sa Hoy. Bawal yan. Ang latest happenings at trending sa mundo ng entertainment and lifestyle with favorite stars. Mga kwentong maghahatid ng inspirasyon at aral sa mundo ng Tumunog na ang gandingan para sa kalikasan. Ang nagkamit ng parangal bilang Best News Anchor ay walang iba kundi si Angelo Palmones ng Magandang Umaga Pilipinas, DZRH Radio 666 kHz. Tumunog na ang gandingan para sa kalikasan. Ang itinanghal bilang Best AM Radio Program Host ay si CESAR CHAVEZ para sa special on Saturday ng DZRH. Sa matagal na mga pagkakataon at sa mga suki natin at nakikinig at nanonood sa atin, ilang ulit ko nang nabanggit ito nung ako'y batang-batang reporter. Kababayan ko at kakilala ko at madalas kong dinadalaw si General Salvador Mison. Pero nung naging Bureau of Customs Commissioner, never. Kahit isang araw, hindi ho ako pumunta sa Bureau of Customs sapagkat at that time, parang iba ang dating. Ano? Iba ang dating. Nung nawala na uli sa Customs, imagine during the time of President Cory Aquino, nung nawala na siya sa BOC, doon uli kami. Every Friday, 7th floor, Allied Bank Building, doon uli kami nagkakape. Sapagkat ang tingin namin noon parang kakatakot. One way or the other, sabi nga ng isang aklat, what is a city without smuggling? Sa Asian Godfather, no? Yung impression bang yan, nabago na under the Marcos administration? Can you confidently say malaki na ang pagbabago na parang may pag-aalinlangan pa rin, kulang ang pag-aalinlangan, may kapanatagan na sa pagtingin sa Bureau of Customs? Commissioner? CESAR, self-serving pag ako yung nagsabing oo, di ba? Gusto ko pa rin marinig. Yes. Well, the quick answer is yes. Kung pagbabasihan naman natin ay yung mga feedbacks, yung mga sinasabi mismo ng mga business organizations, formal. Kinikilala ngayon at formal nilang inihayag, halimbawa ng Philippine Chamber of Commerce, Makati Business Club, a lot of Chinese Federation, Business Federation, and so on and so forth. Kasama yung mga samahan ng mga magbabakal, agricultural groups, even personalities. At mismo din sa ARTA, nung kami pumasok, nasa number 1, number 2 lagi, suki ang customs sa most complained agencies. When we took over July, by December, number 10 na lang yung BOC. Sa ngayon, nagpapasalamat tayo. Hindi naman ako ito, yung aking mga tauhan naman to. Wala na sa listahan ang BOC sa most complained agencies. So kung yun ang pagbabasihan, maganda na marahil yung tingin sa Bureau of Customs. Subalit, hindi naman ibig sabihin yan, tapos na yung problema. No? Nagkakaroon lang ng improvement ang perception at yung actual na nangyayari sa Bureau of Customs. Alright, sa BIR, kumusta ang why you may answer me baka si observing? Based on stakeholders meeting, consultative meetings, anong feedback? Nag-improve na ang imahe ng BIR sa mga negosyante, mga taxpayers? Mr. Commissioner? Katulad nga po ng sinabi ni Com Ariel, no? Self-serving din kung sasabihin kong
kung sa akin manggagaling. Subalit, no, objectively lamang, umiikot po tayo, nakikipag-usap tayo sa mga iba't ibang business organizations, mga chambers of commerce, meron tayong public sector partners, private sector partners, at yun naman din po ang general impression nila sa BIR ngayon, mas friendly at mas tumutulong. In fact, lately lang po, noong nakaraang buwan, ay ang BIR ay kinilala ng ARTA bilang top 2 most improved agency. Congratulations. Akala ko, sasagot nyo sa akin, look at the numbers. Tumaas. Tumaas ang numero ng collections namin. Ibig sabihin, tiwala. Anyway, bakit importante ang pagtitiwala, Mr. Secretary? Pag-usapan natin credit rating. Anong ibig sabihin nito at anong impact nito sa ating bansa? Yeah. Ang magandang balita dito, CESAR, ay there are 5 global credit rating agencies. And sa 5 pong ito, 2 po ay nagbigay ng A- sa ating bansa. Hindi ko maintindihan yan. Pagdating sa ordinaryong mga kababayan natin, anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin yan, kapag you are good credit, meaning ikaw ay maganda ang sitwasyon mo, at kapag naghiram ka ng pera, ay malaki ang posibilidad na babayaran mo ang utang mo. A ka. Kapag hindi ka delikado kang pahiramin ng pera, siguro C ka or D. So sa 5 credit rating agencies, 3 ay nagbigay sa atin ng BBB+. Okay. 2 nagbigay sa atin ng A-. Ang ibig sabihin lang po nito ay kapag pinahiram tayo ng pera ng kahit sino sa mundo, mas mababa ang interest rate na babayaran ng bansa kung ang credit rating mo ay mataas. Alright. Before I ask a subsequent question, kapag ka sa public school, wag na sa Ateneo, wag na muna. Sa public school, pag sinabi mong A, tapos B+, anong ibig sabihin nun? More or less? Ganito lang po yan. Example lang to. Example. Kung naghiram tayo ng pera sa mundo, for example, naghiram tayo ng 1 billion pesos, kung ang credit rating mo siguro ay C, ang babayaran mong interest rate siguro ay 9%. Alright. Kung ang credit rating mo ay B, baka babayaran mo ay 7.5%. Kung credit rating mo ay A, baka babayaran mo ay 6%. Halimbawa lang to, ha? These are not... Siyempre, interest rates, nagbabago yan araw-araw. But generally, ganun. That's your soundbite, Julius Leonen. Alright. Ang ibig sabihin nito, kapag A, pinagkakatiwalaan ka. Yes. Pinagkakatiwalaan ka sapagkat may kakayahan kang magbayad at may perception na matino ang pagnenegosyo mo o paghawak mo ng panalapi. Tama ho ba yan? Eksakto. I couldn't have said it better. So 5. Out of 5, 2 A-, A-, 3 BBB+. Alright. Anong impact nito? Kapag Marcos administration ito? Yes. When you say Marcos administration ito, binigay ito 2025, 2024, or packet tayo 2022 hanggang 2026. Second half. Yes. First quarter. Basically, we moved up in ratings in the early part of the administration, and we've just held our ratings as of now. All right. Yusek Joven, importante ito sapagkat na pinagkakatiwalaan ka sapagkat matino at mahusay kung halimbawa sa isang tao at may kakayahan kang magbayad. Anong immediate impact nito sa kabuuan ng halimbawa Overseas Development Fund, halimbawa Asian Development Bank, ng Japan International Cooperation Agency, ng World Bank, ng iba pang mga international financing agencies na tumutulong sa atin. Ito ba'y nagpapaluwag lalo, nagpapabilis lalo ng kanilang mga decision-making process? Kasi sir, I'll take a step back. Itong mga organisasyon na to, mga multilaterals, bilaterals, aside from the financing, meron silang analytical at advisory support. So,
yung capital markets natin, yung finance, yung fiscal position, over the years, tumutulong yan sila. Kaya tayo nagkaroon ng mga ganong credit rating. Kasi yung advisory support nila translate into better policies. Ito yung reformang gawin ninyo. Oo, ito yung reforma. Ito yung fiscal reforms na gagawin ninyo. Sa Bureau of Treasury, sa Bangko Sentral, no? At saka sa Commission, sa BIR. So yun yung una. Okay. Alright, babalikan ko yan. Pero Yusek Carl, bigyan mo nga ako ng isang single biggest fiscal reform bago ko balikan si Secretary sapagkat i-connect ko yung pagtitiwala, credit rating doon sa upper middle income status natin. Pero bigyan mo muna ako ng human face ng mukha ng ano itong fiscal reform single biggest impact sa atin. Marami po tayo actually ginawang napatupad na fiscal reform sa panahon po ng Administrasyon Marcos. Una nga po dyan, na nabanggit ko po kanina, yung Create More. Isa po itong fiscal reform. Na ang pangunahing layunin nga po nito ay makapaghikayat na mas maraming investment, lalo na po yung foreign direct investment. Pangalawa po, nandyan po yung rationalization of the mining fiscal regime. So, dito po sa reformang ito, ini-ensure po na sapat ang ating nakukuhang taxes sa mga nagmimina. Pangatlo po, dyan rin po yung VAT on digital service providers. Kung saan, pinapatawan po natin ng VAT, ito po mga non-resident digital service provider, ito po yung mga Netflix. At pinapantay lang po natin yung taxation ng local at foreign. Kasi kapag ikaw po ay local, DSP provider, subject ka sa VAT. But ngayon, kasi may VAT on non-resident DSP na tayo, kahit foreign ka, mababat ka. Pinapantay po natin yung taxation para hindi naman po lugi ang ating local na industry. Pangapat, nandyan rin po yung VAT on refund on tourist. Ito po ay magpapalago at manghihikayat po sa mga turista na pumunta po dito sa ating bansa. Na kapag bumili ka po ng certain amount, i-refund mo ang VAT na nakolekta sa mga turista. At marami pa po tayong ibang mga reforms na ginawa. Ang isa nga po nun, yung Capital Market Efficiency Promotion Act. Alright. Itong mga reforma, Mr. Secretary, itong mga reformang ito ay pasok doon sa kabuuan na may katatagan ang economic and fiscal policies, which means kapag ako nag-invest, may katatagan yan. Hindi yan kakaliwa, kakanan sapagkat nasa batas na yan at nakalagay na yan. May kinalaman ba ito, lahat ng ito doon sa, or at least nakatulong ba para yung balita na, na upper middle income na tayo, status, may kinalaman ba ito? Okay, sigurado po yun. Just to put it into perspective, the last time na re-rate tayo ng World Bank ay 40 years ago. 40 years ago? 40 years ago, in 1986. We were labeled by the World Bank as a lower middle income classification. Teka. After 40 years, tsaka lang tayo ulit nagkaroon. Upper middle income. Ulitin nga natin. 1986, labeled tayo ng World Bank lower middle income. Since then, hindi tayo nakakuha ng tatlong... Nandun lang tayo sa lower middle income for 40 years. This year lang po, inangat tayo sa upper middle income classification ng World Bank. So it shows po that the reforms and the programs that not just the Marcos administration, including administrations before us who have done the right reforms, nakatulong po lahat to sa pag-angat natin sa global classification. Live ho tayo sa maraming lugar, YouTube, Facebook, cable channels, and simulcast in 18 stations. So let's assume na may nakikinig sa atin, may mga nakikinig sa ating mga magsasaka at mga mangingisda. Sabado ngayon, medyo maulan, mahirap pumunta ng laot. So nanonood kayo sa YouTube or sa cable ninyo, sa radyo ninyo, siguro ang tanong ng mga magsasaka at mga mangingisda, what's in it for me? Anong ibig sabihin nito para sa ordinaryong mga kababayan natin? Upper middle income status, Mr. Secretary. Ibig po sabihin yan, ang numero kasi ginagamit ng World Bank ay ang average ng buong bansa. Kaya po sinasabi namin na our job is not done. What we really need to do in government is to make sure na itong success ng buong bansa ay mag-trickle down, ay umabot
sa bawat Pilipino, lalo na yung sa mga na nahihirapan. No? Alright, again, gumaganda ang ekonomiya sapagkat pumping the economy, did I hear it right? Nasa infrastructure, nasa 5% ang spending natin. Yes. GDP. Yes. Which means habang tumatas ito, lumalakas din ang pagkakataon, kakayahan ng gobyerno, ng pamahalaan ng ating lipunan na makapag-hire ng maraming tao, hindi ba? Yes, yes. Alright, dito sa upper middle income, anong pwedeng isipin natin? Like, say in the next 2 years, in the next 3 years, magbubunga ba ito dahil sa tiwala, dahil sa status natin, dahil sa kakayahan natin, magbubunga ba ito ng maraming hanap buhay o trabaho o negosyo? Eksakto. Ang punto nito ay nagbibigay ito ng kumpiyansa sa mga namumuhunan na mag-invest ng malaki sa Pilipinas. Kasabay na to mga local businessmen at foreign businessmen. Lalo na sa foreign businessmen. Kasi ngayon, ang tingin nila sa Pilipinas ay safe mag-invest sa Pilipinas dahil upper middle income classification na tayo. Ibig sabihin, maganda ang mga rules, maganda ang mga programa, maganda ang mga reforma sa Pilipinas. Saka pwede pagkatiwalaan. Ito. Pwedeng pagkatiwalaan. Magbabayad dito ng utang. Yan ang pinaka-importante. Magbabayad dito ng utang, may kakayahang magbayad dito ng utang at may mga policies sila stable enough na dapat sila magbayad at may kakayahan sila at magbabayad sila. Tama ho ba yun? Yes, sir. Bakit importante yung pangungutang? Bakit importante ang pangungutang ng isang gobyerno? Walang bansa ang hindi nangutang. Again, kausapin natin yung mga mangingisda at mga magsasaka, mga professionals natin, mga teachers natin. Lahat ng... Maiiwasan ba natin mangutang? Hindi. Alright. Kailangan natin tulungan ng mga teachers. Kailangan natin ng pondo para magtayo ng classrooms. Kailangan natin ng pondo para magtayo ng ospital. Kailangan natin ng pondo para mag-hire ng nurses, healthcare professionals. Kailangan natin ng pondo para matulungan ng mga farmers at fishermen sa DA. Ang pondo ng DA, napakalaki po para tumulong sa ang daming industriya. Bigas, sugar, coconut. Natutuwa rin sila. Si Secretary Tio Laurel, sapagkat sabi niya, from 2 to 3%, mukhang umaabot na yata sila sa 5% ng budget ngayon. Alright, kahit maging Superman pa si Commissioner Charlie Mendoza, maging Superman pa si Commissioner Nep, hindi sapat ito. Yes. Kahit marami pang ibenta tayo, marami pang PPP si Yusek Cathy Wong, ODA, Overseas Development projects natin, funded projects natin, hindi sapat ito. So, tinatayang mangungutang. Dapat ba akong mang-nervyos? Halimbawa, if at one point in time, yung US debt to GDP umabot ng 200%, tayo ilan ho ngayon? Our general government debt to GDP is now roughly around 57-58%. Kailan magwo-worry ang taong bayan? Ang World Bank standard ay ang gusto nilang parang threshold o maximum ay 70%. Tayo ay? Mga 58%. We can sleep soundly tonight, Mr. Secretary. You can. You can sleep soundly. Huh? Secretary, we can sleep soundly tonight and maybe in the next 2 years with 57%. So ang threshold is what? 70%? 70%. Malayo pa tayo. We have a lot of space. Inisip ko pa paano nag-survive ang Amerika na napakataas ang debt to kasi po ang mga tao ay humihiram sa dollar. At sila po ay nag-iimprenta ng dollar. Kaya wala silang So nothing to worry. No, nothing to worry. At dahil doon sa A, tapos B+, may kakayahan tayong maghiram ng mas mura. Dahil may tiwala ang mga ibang ambung bansa, ambung mundo sa Pilipinas. Kapag ka malaki ang tiwala ng mundo, negosyante in particular, no? Anong impact niyan sa BIR? Anong impact niyan sa customs? Unahin natin ang BIR. Well, kapag malaki po ang tiwala, tumataas ang revenue collection. Pwede ka ng 4 trillion. 3 trillion ba siya? 3 trillion. Pwede ba buhay yung sagot? Pero dumarami ang nagnenegosyo, tumataas ang employment, dumarami ang revenue collection natin. Nung nagsimula si BBM, ilan ang revenue collection ng BIR? Any idea? 2.2 billion. 2 point something. 2 point something. And you're saying 3 trillion na tayo? 3.3 3.3 trillion na tayo. Again, saan natin nakuha ito?
Largely saan natin nakuha ito? Tax base, lumaki? Collection efficiency? Collection efficiency, gumanda, tax base, lumaki. At sa tingin ko nga po, nabanggit ko kanina yung ating mga digitalization efforts, yung pagpaliwanag ng ating mga proseso, yung taxpayer education na palagi namin ginagawa. Kinasabi ko sa mga kasama natin sa BIR, kinakailangang pumunta tayo sa mga tindahan, sa mga palengke at ipaliwanag natin sa ating mga taxpayers ang kahalagahan ng pagrirehistro, ng pagpa-file ng returns at ang pagbabayad ng tamang buwis. Very important po kasi yung hand-holding natin sa ating mga taxpayers. Kinakailangan hindi nila kami tingnan bilang kalaban, kundi bilang kakampi, bilang katulong, kasama sa pagpapalago ng kanilang negosyo. Alright, BOC Commissioner? Ganun din. Mas malago ang negosyo, mas marami kaming collection. Subalit, ito another aspect. Pangarap namin sa BOC, more than 90% ng kita ng BOC from importations. Kung gaganda ang kalagayan ng mga negosyante sa Pilipinas at magkakaroon ng yung tinatawag ni USECAT na foreign direct investments, baka magkaroon tayo ng chance na maging exporting country. So baka madoble yung aming kita. Kasi ngayon talagang net importer tayo eh. So kita again ng Bureau of Customs sa importations. Alright. So pag nagkaroon ng malakas na export sector, madodoble yung aming collection. Yun marahil, pero long term yun. Alright. Secretary, mamaya sa ating pagbabalik, maliban sa customs and BIR and privatization policy natin and programs, no? Silipin natin bahagya. Kumusta ang performance ng GFIs? Government Financial Institutions. May makita bang paglago o dati pa rin? Land Bank, Development Bank of the Philippines, GSIS, SSS, ano pang iba yan? GFIs. Sa ating pagbabalik, ilan mo ng paalala? This time. Wow, ang saya. Isang barangay na labada, puro mancha pa. Goodbye, pahinga. Mommy, isang laba lang yan sa Pride Bar Blue. May powerful stain-away enzymes na malupit sa dunit mancha. At di masakit sa kamay. Isang laba lang yan. Hello, pahinga. Hello, Pride Bar Blue. ACS. Ang galing-galing mo, Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. ACS. Tinesting, sinuri, siniyasan. Ang resulta? Super effective ang Shield sa pagpatay ng bakterya at virus. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. At si Mami. Tiwala ako sa Shield. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang mabisa. Ang mga nurse, tiwala. ACS. May arte? May budget? Akala nyo lang yon. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. White Rose Papaya. May puti power times 2 kasi may papaya at niacinamide. May shea butter and tea tree oil pa. Kutis sulit ang glow up. Glow up with White Rose Papaya. White Rose Papaya. Kutis sulit ang glow up. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag na rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch na mga sumusunod na makikita sa official
official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Kia ora, I'm Stephanie Adanza, 48 years old, and I'm working as a Member of Parliament Support Advisor here in Wellington, New Zealand. I'm very happy that a friend recommended MX3 to me. When I opened the box of MX3 and it said, the best decision of your life, wala nang doubt, I get to be part of a product that has a role in the good news, the Great Commission. MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Kalafabcon, amoy nakaka-joyful! Hello, Washi! Laundry day na naman! Yay! Anong meron? Mancha ng chocolate, putik, may libag pa! Kaya natin yan! With Pride Washing Machine Detergent, may triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Kaya easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride! All you need is pride! ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Kaya gamit ko, Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabcon. ACS. Sa lahat ng bagay, simula pa lang, siguraduhing max protection na. Kasi pag kulang ang proteksyon, baka madaling masira. Sa ngipin, dapat may max protection din. Max Alaga ng Unique Toothpaste. With Max Protect Formula, helps stop cavities before they start, while keeping breath fresh. Try Unique Maximum Fluoride Protection. Para Max Alaga, Max Protektado. ACS. Fabcon, amoy nakaka-joyful! Kung good vibes ang hanap mo, dito ka na sa sigurado! Mula sa mga istoryang nagbibigay ng inspirasyon hanggang sa mga kwentong may dalang solusyon. Mga balitang pampagaan, pakiramdam at pampaganda ng araw. Hindi lang ba sa good news, kundi the better news. Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng tanghali sa DZRH TV. Tumunog na ang gandingan para sa kalikasan. Ang itinanghal bilang Best AM Radio Program Host ay si CESAR CHAVEZ para sa special on Saturday ng DZRH.
Sa mga kabubukas pa lamang ng radyo at telebisyon at social media pages, Facebook and YouTube channel, ang panoorin ho natin ay pamilya ng Department of Finance ng mga nakaraan ay DSWD, Department of Agriculture, DOJ at the Department of Education. Maraming mga naipagmamalaking mga milestone accomplishments sila roon, pero lagi ang tanong, saan galing ang pera? At kaya nyo bang i-sustain ito? Kaya ho, in-invite ho natin ang pamilya ng Department of Finance. Pero bago dyan, nais ko munang batiyan ang ABC President ng Quezon City, si Cap Jojo Mahusay. Sir, magandang umaga sa iyo. I understand napakagaling mong mag-badminton. Pero alam po ninyo, tennis pa rin ako. Tennis pa rin ako. Ang hirap na ngayon mag-reserve ng tennis court. Imagine that. Dati, ang aking regular court ay 6 to 7 in the morning. So, makaka-reserve ako ng 1 week. Ngayon, 2 weeks, 3 weeks, sapagkat marami nang naiinganyo si Alex Iyala. Imagine that. Alright, isa pang mahilig mag-badminton, si Ronald Del Rosario ng Morning Badminton Group dyan ho sa Celebrity. Magandang umaga sa mga pogi ng Celebrity Sports Plaza. Alright, kanina, pinag-usapan natin ano ba ang role ng Department of Finance. Ang katatagan ng bansa ay sa katatagan ng pananalapi, kahit maraming ingay, left and right, political noises. Pero kung mahina ang ekonomiya at mahina ang pananalapi, ano ang isusustain para infrastructure na sinasabi kanina ni Secretary Go, pump priming the economy. Pero para makita natin ang ilang mukha ng tagumpay kung meron man, silipin natin ang ilang GFIs, Government Financial Institutions, halimbawa GSIS, SSS at Land Bank. Sa ilalim ng Marcos administration, sila ba ay nag-perform, Mr. Secretary? CESAR, dyan may magandang balita po tayo. Maganda ang kalagayan ng ating mga GFIs at GOCCs. Kaya nga po ay record dividends po ang ating nakolekta sa kanila this year. We collected a total of 147 billion ng dividendo galing sa ating mga GFIs at GOCCs. Gagawin ko lang po halimbawa ang Land Bank at ang SSS. Silang dalawa po, ang net income po nila ay ang pinakamataas sa kasaysayan nila. Ang Land Bank po ay nag-income ng 44 billion pesos. Ang SSS naman po ay nag-net income ng 143 billion pesos. Ang GSIS naman ay 138 billion pesos. Marami tayong na-accomplish last year sa SSS. For one, ay umabot na yung pension reserve fund natin ng 1 trillion pesos. Ano rin po to? First time sa kasaysayan ng SSS. Ang ibig sabihin po nito, ang mga pensionado sa SSS ay may kapanatagan. Yes, may kapanatagan. Yes, sir. Ako, political reporter, Senate reporter, si Secretary Go was a business reporter, Manila Times. So, kapanatagan. Yes. So, yung mga pension na matulog ng mahimbing. Yes, matulog ng kahit mahimbing. Kahit may bagyo, may lindol, ano ba ang actuarial science na pinag-uusapan natin dito? Anyway. But basically, sir, yes, meron tayong 1 trillion pesos, matulog ng mahimbing ang ating mga miyembro ng SSS. Ganon din po ang mga miyembro ng GSIS. So, marami tayong mga nagawa last year. Bibigay pa po ng halimbawa. Meron kasi yung isang malaking kinakarga nung pumasok sa gobyerno. Bakit ang mga tao ay kailangan maghiram sa mga loan sharks? Ba't sila naghihiram sa mga tinatawag nating 5-6? At nagbabayad sila ng interest na humihigit ng 10% a month. So, nung pumasok ako sa Department of Finance, I challenged SSS at GSIS, gumawa nga kayo ng programa para makatulong tayo sa ating mga miyembro. Ba't nila kailangan maghiram ng ganito kataas? Sa loan sharks. Sa loan sharks. Ng napakataas na interest rate. Ang ginawa po ng SSS, gumawa sila ng micro-loan program. Kasi ito po ang yung mga emergency na pangangailangan ng mga tao, hihiram sila, maliit na pera lang. 5,000, 10,000, 20,000. Rolling ito ngayon? Gumagana ito ngayon? Yes, gumagana na po ito. Sa GSIS, tawag po nito ay Ginhawa Go.
Hindi dahil hindi dahil sa apelyido ko Pero ginhawa Go, pwede ka maghiram ng up to 50,000 pesos. Ang interest rate Kung gusto mong guminawa, go to SSS. Yes, GSIS. So, up to 50,000 pesos, ang interest rate po ay 6% a year. Mas mababa sa 10% monthly. Boss, ang monthly nito 0.5%. Wala pang 1%. 6% a year. Utang na. Kung sa loan shark ka, 10% a month. Dito po, 0.5% a month. Or 6% sa isang taon. Yes, sa isang taon. GSIS ito. GSIS to. So, government employees, locally national GFIs and GOCCs, pwedeng mangutang ng 50,000 ang tao, ang miyembro. Sa SSS po, similar microloan program up to 20,000. Ang prinsipyo kasi nito, CESAR, ay maraming tao humihiram ng pera short term. Ang problema, hindi nila nababayaran dahil sa taas ng interest. Kaya bumabaon sila sa utang. Patong ng patong. Rollover. Yes, rolling. Kasi hindi mo mabayaran. Utang ngayon na mas malaki para mabayaran mo yung dati. Tapos hindi mo rin mababayaran, hihiram ka rin ng malaki. Wala namang nagigising isang umaga at magsasabi, hihiram ako ng 100,000. Correct. Mag-uumpisa ka sa 5,000. Tapos hihiram ka ng 10, tapos ng 20. Pwede na itong pang negosyo, no? Whatever na emergency pangangailangan nila. Kaya kailangan sa unang utang pa lang nila, tulungan na natin sila. Kaya ang ating mga GFIs, SSS, GSIS, gumawa po ng microloan program. Tayo lang po gumawa nito. Alright. Si dating Senate President Franklin Drilon, na baka nanonood ngayon, lagi niyang sinasabi yung mga non-performing GOCCs and marami pa ba yan ngayon o maraming performing ngayon ang mga GOCCs, Secretary? Magandang tanong yan. We have over 100, lampas sa 100 ng ating GOCCs. Siguro masasabi ko 10% sa kanila ay dapat isara na. At nasa proseso na sila ng pagsasara. Pero syempre sa gobyerno, may prosesong kailangan sundan. So medyo mabagal. Nararamdaman nyo na ang konting frustration dito, Secretary? Siguro from hindi private maiwasan. sector, from private sector to government? Hindi maiwasan. Alright, pag sinabi natin 44 billion, 143 billion, 138 billion, SSS, GSIS, Land Bank, ang income nila, unprecedented, you're saying under the Marcos Jr. administration. Anong ibig sabihin ito sa ekonomiya natin? Well, ibig sabihin po na magandang pagtatakbo. At, maraming nag-avail? Ibig rin sabihin po, ang Land Bank, for example, siya dapat ang nagpapahiram sa mga farmers. Mas marami nang hiram? Maraming natutulungan. At marami ang papahiram? Yes, correct. The better ang performance po namin ng GFIs, mas malaki ang pondo natin na pwede natin ipahiram sa ating mga borrowers. Ibabalik ko ulit sa middle income status. Anong ibig sabihin nito? Kapag ka ang Land Bank ay unprecedented 44 billion, 143 billion, GSIS, 138 billion, SSS, anong ibig sabihin nito? Ganito lang yan, CESAR, no? Kapag maganda ang credit rating ng bansa, maganda ang income classification ng bansa, ang bansa ay makakahiram ng mas mura. At walang bangko ang hihigit sa gobyerno. So kung ang bansa, walang ang gobyerno, bangko ang hihigit sa gobyerno. Meaning, cannot borrow cheaper than the government. So the government, for example, kung ang gobyerno ay naghihiram at 6%, ang mga bangko magpapautang sa kanilang mga kliyente at say 6.5%. Ibig sabihin to sa mga tao, kung ang bansa, ang gobyerno ay nakakahiram ng mas mura dahil sa tiwala ng mundo sa Pilipinas, ay bababa din ang borrowing costs, ang interest rates ng mga humihiram sa Pilipinas. In two lines, kapag ka dahil sa pagtaas ng credit rating natin, halimbawa, mas maraming nakakapagpautang sa atin, and therefore mas lumalaki ang pondo natin para
pampahiram natin sa mas mababang interest. Correct. In the process, gumugulong ang ekonomiya natin hanggang sa countryside. Yes. Alright. Nangyari ba ito dahil sa mga internal reforms? Halimbawa, yung create and other reforms na ginabanggit natin. Pero tinitingnan din natin, maturity crisis, pwede bang ituring natin na yung income ng BIR ay maturity crisis? Pwede bang sabihin na hindi, may ginawa rin kasi silang internal reform sa customs, sa BIR. Halimbawa, bigyan nyo kami, internal reform sa loob ng BIR. Anong pwedeng maituring na kapag ka nanood sila ngayon ay hindi nila pwedeng makalimutan after that? Isa po sa reforma na ginawa natin sa pagsisimula ng ating termino ay yung audit reform. Naaalala ko, kabilin-bilinan ni Secretary Go noong bago ako sa BIR na kinakailangang ma-resolve ako itong persistent pain point na ito sa ating mga negosyante, sapagkat maraming ang nagrereklamo na napakarami nilang audits sa isang taon at ito ay nakakaapekto sa kanilang negosyo. So isa po yan sa reforma na ginawa natin na masasabi nating one of the most comprehensive audit reform in years. Ano po ang mga ginawa natin? Una, bago tayo nagsagawa ng reforma, ang isang negosyante ay maaaring makatanggap ng hanggang 3 letters of authority or 3 audits for a particular taxable year. May VAT audit ka sa first SEM, VAT audit sa second SEM, may income other audit ka for other taxes sa susunod na taon. Ang ginawa po natin, kinonsolidate natin yan. Nagsagawa tayo ng single instance audit framework. Ibig sabihin, sa isang taxable year, isang beses ka lamang na dapat ma-audit. So ano po ang kapanatagan, ang kahalagahan nito sa mga taxpayer? Isa lamang ang kausap mo sa BIR, isang pagsusumiti lamang ng set ng mga dokumento upang patunayan na nagbayad ka ng tamang buwis. Binago rin po natin ang sistema ng pagpili ng mga i-audit. Dati-dati kasi mano-mano yung mga regional directors, yung mga RDOs, ang pipili ng kanilang mga i-audit. Ginawa natin itong system-assisted. Ibig sabihin, gumawa Data-driven. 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 Data-driven, system-assisted. Naglagay po tayo ng mga red flags, mga criteria na ipinasok natin sa system, sa machine, at ngayon po, yung machine na ang nagsasabi kung sino dapat ang i-audit based doon sa criteria na yon. So nawawala po ang discretion sa pagpili. Lesser human discretion. Yes, less human discretion. Pangatlo, sabi nila, taon-taon na lang, palaging itong examiner na ito ang nag-o-audit sa akin. Nagkakameron ng familiarity between the examiner and the taxpayer. So ang ginawa po natin, ginawa nating anonymized case assignment. Ibig sabihin, sa unang pagkakataon na ibaba natin yung listahan ng mga i-audit, walang pangalan. So random ang assignment para nawawala yung familiarity between the taxpayer and the examiner. And then sinigurado din po natin na standard na lang ang set of documents. Hindi po pwedeng humingi ka ng unnecessarily ng kung ano-anong dokumento mo. Si Bicol Region, iba ang Southern Tagalog. Nakapagbigay na ako ng dokumento, hihingan mo na naman ako. Hindi dapat piecemeal ang paghingi ng dokumento. You're doing that now. Ginagawa na po namin yan. As a matter of policy? Yes po, simula nung Febrero po. Written policy yon? Written policy po. At yan po ay dumaan sa konsultasyon sa iba't ibang business groups. Alright. At isa pa po, mabanggit ko lang tungkol dito, yung gumawa tayo ng LOA Verifier. It's an online platform kung saan ang mga negosyante, lalo na sa malalayong lugar, pwede nilang ma-verify kung yung letter of authority na tanggap nila, ito totoo bang nanggaling sa BIR. Sapagkat may mga reklamo na may pupunta doon, may dalang papel, magpapakita o ino-audit ka namin, pero yung pala, hindi naman pala totoong letter of authority. Or totoo, pero ibang date. Iba ang date. O yung signature, ibang alright. Can we say the same sa Bureau of Customs, Mr. Commissioner? Tama ka, Cesar. Marami tayong ginawa at gagawin pa, no? Pero 3 yung pinaka-importante. Unang-una, unang linggo pa lang namin, nung bagong pamunuan ng BOC, pinagbawal natin na yung sarili natin mga tauhan, mga taga-BOC, ay brokers din. Or meron din silang negosyo na merong pagbangga. Is that the first time? Or is it is a policy not implemented? Na in-implement mo lang? Gumawa kami ng official na polisiya para dyan. Kasi ganito ang mangyari. Kapag ikaw ay taga... Ngayon na pumasok sa isip ko yan. Kapag ikaw kasi taga-BOC, paano makakalaban sa iyo yung mga totoong brokers at consignees na yun ang trabaho nila? Ikaw taga-loob, pwede mo silang pahirapan. Access to information. Yes. Plus, timely, relevant information. May ano ka na. Plus magbibigay ka. Marami ba yan? Marami.
Pinatigil ko yun. Can you now claim na wala nang ganyan ngayon? Meron pa, pero yan yung pinag-uusapan namin ni Ombudsman. Alam mo naman yung mga interlocking directorship, nakatago sa kung saan-saan. Darating tayo doon sa pangatlo na yun eh. So yung una, kasi ano yun eh. Intelligence work. Yes. Kasi kapag nagbigay ng diskwento ang taga-BOC, ibig sabihin babawasan yung dapat bayaran na duties and taxes. Yung diskwento na yun yung magiging lamang niya doon sa mga kalaban niya, di ba? Yung diskwento na yung pera ng bansa yun eh. Di ba? So mali yun. So ninanakawan mo yung bansa. So number one yung ginawa natin. Pangalawa, yung pagbabantay sa trabaho ng ating mga port collectors, examiners, appraisers. Of course, sa suporta ng aking boss, si Secretary Gono. Kapag ikaw ay hindi nakakolekta ng 3 buwan na sunod-sunod, palagay ko hindi mo na kaya yung trabaho mo. Di ba? Unless... As a matter of policy. Yes. Written policy. Written po yan. Walang discretion to, yung commissioner. Yes. Of course, ako magre-recommend ako sa Secretary. Correct. In other words, pag 3 buwan ay hindi mo nakuha yung target mo, automatic na yon. Meron lang exemption doon. Halimbawa, kung ang iniisip doon sa assumption, 10 barko papasok sa iyong pantalan, ang pumasok 5 lang, di mo naman kasalanan yun. Di ba? Subalit kung ang assumption, 10 barko, the same volume, pumasok sa iyong pantalan, hindi mo na ko yung target mo, palagay ko hindi mo kaya yung trabaho mo. So pangalawa, yung pagbabantay sa trabaho nila, importante. And then there are details on how we are able to do that. At pangatlo, similar to BIR, meron na tayong mga available technologies, data-driven decisions, analytics, monitoring. Nababantayan na natin, for example, weekly. Kaya namin sabihin sa isang pantalan, Mr. Collector or Madam Collector, itong mga items na to, bigas, gulay, yung mga i-misdeclare, na-monitor na namin yan. Real time. Yes. And may actual yun. Gumagamit na tayo ng teknolohiya, again, may AI capability na tayo at dinidevelop pa natin. Kaya naming maituro saan manggagaling yung dapat mong koleksyon upang makahabol ka. Alright. In the past, Mr. Secretary, from 1987 hanggang ngayon, almost 39 years, well, except siguro mga ilang taon, ang commissioner sa customs, ang BIR commissioner, kung minsan congressman o mambabatas, hindi ho ba? Sabi nyo kanina, yung text messages ninyo, at least one or isang beses na lang yung kung mayroon silang concern. Paano yan? How did you manage that? Na parang na-franchise ang in the past, may impression na na-franchise. Itong port na to kay congressman, kay mambabatas ito. Can you honestly say na under the Marcos administration, substantially nawala ito o mayroon pa tayong ganito, Mr. Secretary? What ang kaya kong sabihin ka, CESAR, ay since umupo si Com Charlie, si Com Ariel at ako, talagang nabawasan ang complaints. Talagang ang mga reklamo dati ay araw-araw natatanggap namin. Ngayon talagang nabawasan. Alright. So talagang maganda ang mga reforma at mga programa na ginawa ng Bureau of Customs at BIR. Alright. Akala ko ang sasagot ni BIR Commissioner at ni Customs Commissioner, tingnan nyo ang numero. Tumaas ng todo-todo ang income namin. Yun ang resulta namin. Alright. Ilan mo ng paalala? Ito nga pala si Kuya Jobert at ako isang komedyanteng Pilipino. Ako ngayon ay nandito na sa Calgary, Alberta, syempre sa Canada, and this is my MX3 story. Let's go! Medyo nagkakaedad na ako. Gusto ko rin syempre puro organic. Nagja-jogging ako, nagba-basketball ako. Saka syempre, alagaan mo yung binigay sa'yo ng Diyos na katawan. Yun, MX3. MX3, dito ako believe! Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Calafabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan!
Amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan. Calefabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan. Calefabcon, amoy nakaka-joyful! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan. Calefabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan. Calefabcon, amoy nakaka-joyful! If I get impeached, then that is my end. Tumutok sa pinaka-importanteng paglilitis ng impeachment court ngayong taon. The Impeachment Trial of Vice President Sara Duterte at DZRH Special Coverage. Gabi sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Thank God it's Good evening, Metro at Mega Manila. Magandang gabi Pilipinas, Metro and Mega Manila. Nas extension sa DZRH at RHTV. Sa Sapul, Sabado. Gabi ng misteryo ngayon pong Sabado, ano po? Maagang balitaan, maagang usapan sa mga issue at balita. Kasama si Kuya Angelo Palmones sa Magandang Umaga Pilipinas. Mula Lunes hanggang Biyernes. Mga balitang gigising sa inyong umaga. Mga balitang kailangan mong malaman. Mapapakinggan sa ACS Balita sa 2x2. Kasama sina Anthony Taberna at Jerry Baha. Lunes hanggang Biyernes.
Alamin ang mga maiinit na isyung pambayan, mga balitang kailangan mong malaman, usapin sa pamahalaan, politika, ekonomiya at kabuhayan. Ito ang mga dapat mong malaman, pakialaman at pag-uusapan dahil kayo ang tinig ng mamamayan dito sa Damdaming Bayan. Live sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Digital. Kasama sina Lakay, Deo Makalma at Elaine Apit. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes. Damdaming Bayan. Tumunog na ang gantingan para sa kalikasan. Ang itinanghal bilang Best AM Radio Program Host ay si CESAR CHAVEZ para sa special on Saturday ng DZRH. Alright, tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan special on Saturday at ang panohin natin sa umaging ito ng SOS ay ang pamilya ng Department of Finance. Isang round, tingnan natin. Yusek Carl Adriano, sir, kung mayroong isang bagay na dapat silipin, tingnan ng ating mga kababayan sa Department of Finance in the next 2 years, ano po yan? Tulad nga po na nabanggit ng ating Pangulo sa kanyang SONA, tayo po ay may pinupush na tax relief po sa ating mga kababayan. Una nga po dito is itataas na po natin yung tax exemption from 250,000 to 350,000. Ang magiging resulta po nito ay additional income na maximum of 17,500 sa kada pamilya po, kada pamilya. At ang isa pa nga pong nabanggit ng ating Pangulo is i-accept na po natin ang ating micro and small businesses sa minimum corporate income tax. Ibig po sabihin ito kapag ikaw po ay nalulugi or break even ka lang po, micro and small business ka, wala ka na pong babayaran ng minimum corporate income tax. Alright, malaking bagay yan. Sa PPP natin, Yusek Kathifo. Sir po, CESAR, makaka-relate po kayo na excited po ako sa mga pag-andar ng train. So, in the next 2 years po, we're expecting yung North-South Commuter Railway na magsimula na po umandar, pati po ang MRT-7. Malaking bagay po ito sa mga kababayan po natin na nagsasuffer ng traffic everyday. Binabanggit ni Yusek Kathifo, MRT-7 from North Avenue hanggang doon sa Amparo, Caloocan, likod ng Fairview. 12 stations, imagine that 400,000 passengers every day ang makikinabang at doon naman sa North-South Commuter Railway Project, siguro on the average 150,000 ang makikinabang sa initial phase nito. Medyo malaking may tutulong at impact nito sa negosyo at yung productivity ng mga empleyado natin. Sa ODA, Overseas Development Assistance, anong nakikita natin in the next 2 years under the Marcos administration, Yusek Joben? Banggitin ko tatlo, mabilis lang. Sa edukasyon, itong Department of Science and Technology, DepEd at saka Philippine Science System, nag-combine sila to improve itong tinatawag na STEM program, Science, Technology, Engineering and Mathematics program. Malaking bagay po yun sa ngayon sa global AI, no? Second po, yung trabaho. Yung TESDA po, tinutulungan natin through an ODA program para lumakas yung preparasyon nila ng mga modules at teaching systems para sa mga tao na gusto from school to directly to work, yung skills improvement po. Pangatlo po, itong power, kuryente. Babalikan po natin ng malakas ang geothermal energy exploration. Malaking bagay po yun na para bumaba yung electricity. Alright, so ODA pala. ODA. Sa edukasyon. Edukasyon malaki po. Okay, alright, sige. Alright. Commissioner Nep, madalas ka namin nakikita nasa aksyon. That's the human face of governance, especially sabi ni Secretary Laurel, nagsasucceed sa anti-smuggling. Tama ba? Agricultural oil o nauna pinakamatindi ang agriculture? Anyway, ano ang dapat asahan pa sa iyo sa iyong area in the next 2 years? Una-una, patuloy naming pagbubutihin yung koleksyon. Yan ang aming primary mission.
Dahil kailangan ng ating pamahalaan yung pondo para sa mga programa ng gobyerno na pantulong naman nila Pangulong Bongbong Marcos para sa ating mga kababayan. Kakambal niyan, magagawa namin yan kung patuloy naming pag-iigtingin, palalakasin yung gera namin laban sa mga smugglers. Maasahan natin lahat na tuloy-tuloy namin hahabulin at pipigilin itong mga smugglers. Kung ako sa kanila, magbakasyon muna sila habang kami ang pinuno ng Bureau of Customs. Dahil talagang patitigilin namin ang kanilang masamang negosyo dahil masama ang epekto nito sa ating mga magsasaka, sa ating mga lehitimong mga negosyante. At kakasuhan natin yung mga may-ari, protector, financiers at mga kakampi nila dito sa pamahalaan. Sa tulong ng NBI and other agencies kagaya ng CIDG, tutugisin namin sila at sasampahan ng kaso dahil yan ay importante upang mapalugo natin yung tamang koleksyon para sa bansa. Narinig ho niyo yung second line, pati kakampi nila sa pamahalaan. Parang naalala ko si Manong Oscar Orbos, sometimes government is the problem. Alright, Commissioner Charlie, pagdating sa BIR, anong may tutulong natin halimbawa sa gamot at ano yung tinatawag natin one-time tax abatement program? Opo. Well, maaasahan po ng mga kababayan natin na patuloy pong isusulong ng BIR ang isang taxpayer-centric approach. Sapagkat naniniwala po tayo na effective tax administration is not simply about collecting the highest amount possible today, but it is about building a system that is capable of generating revenues over the long term. In sustaining what it's doing. Opo. Pero bagamat kinakailangan nating mangolekta ng buwis para sa mga proyekto ng gobyerno, kinakailangan ang tax administration ay tempered din with compassion. Okay. Maliwanag na highlight ng ating Pangulo during the SONA yung mga tax relief measures. At tungkol po dyan ay meron na po tayong pinapatupad ngayon sa BIR. Habang nag-uusap po tayo, umaandar na yung ating one-time tax abatement program para sa ating mga micro-taxpayers. Pag sinabi pong micro-taxpayers, ito yung ang gross sales lamang sa isang taon ay hindi lumalampas ng 3 bilyong piso. Ito yung mga maliliit na karinderya, maliliit na cafeteria. So ano pong ibig sabihin nun? Kapag meron po silang tax liability, delinquent na or pending pa na umaabot ng 80,000 pesos at a maximum per taxable year, yan po ay kinokondone na natin. Pwede po sila mag-apply ng abatement kasama ang penalties sa pamamagitan ng pagbabayad lamang ng isang one-time tax abatement na 5,000 pesos. Pangalawa po, nabanggit yung exempt medicines. VAT exempt medicines, patuloy po natin gagawin yan. Sa kasalukuyan po ay nakapagtala na tayo ng 2,277 VAT exempt medicines. Ito po yung mga gamot sa cancer, diabetes, hypertension, kidney disease. 2,277 na po ang ating ginawang VAT exempt at tuloy-tuloy po natin gagawin yan. Pero mabanggit ko lamang po, to be fair, hindi lamang po ito gawain ng BIR, ito po ay nagagawa natin sa pakikipagtulungan sa FDA sapagkat sila po ang nag-i-endorse ng mga gamot na kinakailangang i-VAT exempt. So ibig sabihin po, every time nakakapag-VAT exempt tayo, that's an added option to the patient and to the doctor na walang added burden ng value-added tax. Alright, kumbaga, sabihin mo ng savings mo yan. Savings po. Okay, nabawasan yung gastos mo. Nabawasan ang gastos. Alright, thank you. Mr. Secretary? CESAR, papatuloy namin ang paghahanap ng mga solusyon at mga paraan na makatulong sa mga tao. Magbibigay ng dalawang halimbawa. Yung una po, yung land bank. Noong Mayo, ang ginawa ng land bank, nagbigay kami ng isang libreng digital transaction. Meaning magbabayad ka gamit yung app, libre, everyday, isa. Tapos binaba namin, beyond ng isa, from 15 pesos to 8 pesos. At maraming P2G, ibig sabihin, mga tao nagbabayad sa gobyerno, dati kapag nagbabayad ka electronically, gamit mong cellphone mo or e-payments. May bayad. May bayad. Tinanggal namin yan. Anong resulta po niyan? Now, all the major banks, lahat po ng malalaking bangko, zero na po ang digital payments. Dati, magbabayad ka ng 10 piso, 10 to 20 pesos kada transaction. First time yan? Yes. Marcos administration? Yes. Only last July. Last month lang po to. Alright. Nung Mayo, kapag ginamit mong, ayoko na magbigay ng halimbawa ng mga bangko, kapag ginamit mo app mo, magbayad ka, may 10 piso, 20 pisong convenience fee or service charge. Ngayon wala na. Okay. Tayo pong gumawa nan. Ang land bank pong unang gumawa nan. Nag-umpisa niyan. Alright. Mr. Secretary, kausapin niyo ang ating mga kababayan para sa inyong closing statement sa umagang ito. Yeah.
Under the leadership of President Ferdinand Marcos Jr., ang Department of Finance has built the foundation of a stronger Philippine economy, restoring fiscal stability, easing the burden on Filipino families and businesses, modernizing revenue administration, expanding financial inclusion, and attracting investments that create quality jobs. Sa nakalipas na 4 na taon, nakapagpatupad tayo ng maraming major economic reforms. Mga reformang hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi mga reformang magtatagal at makakatulong sa susunod na henerasyon. Naibaba namin ang fiscal deficit mula 7.3% noong 2022 nung kami nagsimula, ngayon po ay 5.4% na lang ngayong 2026. Sa pamamagitan ng mas mahusay na revenue collection, mas matalinong paggasta at patuloy na paglago ng ekonomiya. Kasabay nito, nananatiling isa ang Pilipinas sa pinakamabilis na lumalagong ekonomiya sa mundo. Ang average GDP po natin growth ay 5.8% sa ilalim ng Administrasyon Marcos, halos doble ng global average. Habang pinapalakas natin ang pamumuhunan sa infrastruktura, edukasyon, kalusugan at social protection. Lumalakas din ang pundasyon ng ating pananalapi. Dahil sa disiplinang ito, naaabot ng Pilipinas ang investment-grade credit ratings mula sa lahat ng pangunahing international credit rating agencies. Itong pinag-usapan natin kanina na ito ay magpapababa ng interest rate or borrowing rate at makakatulong sa lahat ng Pilipino. Isinulong din namin ang Create More, ang PPP Code, ang Investors Lease Act, ang Mining Fiscal Regime Act, ang Capital Markets Efficiency Promotion Act, VAT refund for tourists, at mga iba't ibang reforma sa capital markets at lalo na mga reforma namin sa BIR at sa customs. Ang mga reformang ito ay nagpapalakas ng kumpiyansa ng investors at nakakaakit ng mga international companies. Pinalawak din natin ang financial inclusion. Inalis natin ang online bank transfer fees. Pinadali ang digital payments at pinababa ang stock transaction tax. Ito ay talagang nakatulong sa mga tao. Higit pa dyan, bunga ng ating mga reforma, marami tayong natulungan. Pinalawak natin ang VAT exemption sa 2,279 essential medicines. Nagbigay ng abot-kayang pautang through microloan programs ng SSS at GSIS. At tinaas natin ang mga pensions. Ang magiging legacy ng Administrasyong Ferdinand R. Marcos Jr. ay isang mas disiplinadong pamahalaan, mas matatag na pananalapi, at mas competitive at inclusive na ekonomiya. Isang ekonomiyang patuloy na nagbibigay ng trabaho, nagpapalawak ng oportunidad, at nagdadala ng mas magandang kinabukasan para sa bawat Pilipino. All right. Thank you, Mr. Secretary. Matatag na pananalapi, inclusive growth. Yun ho ang final statements ng ating kalihim ng Secretary of Finance. Secretary, we're done with our 2 hours. Marami pa akong tanong. Maybe next time. Yusek Carl, thank you. Yusek Kati, magandang umaga sa iyo. Yusek Joben, thank you. And Commissioner Charlie and Commissioner Nep, maraming salamat. At sa lahat ng sumubaybay sa ating palatuntunan, sa Twitter account, sa ating Facebook, DCRH Television, Facebook, DCRH News, pati na sa YouTube channel natin, sa mga nakinig sa atin at nanood sa cable channels at radio stations from DCRH Lawag down to DCRH Davao. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ako po, Cesar Chavez. Beyond headlines, beyond news for public consumption, I ask questions to help build a nation. Magandang umaga po. Wow, ang saya. Isang barangay na labada, puro mancha pa. Goodbye, pahinga. Mommy, isang laba lang yan sa Pride Bar Blue. May powerful